Hello guys, magandang hapon sa inyo. Narito ako guys para kumain ng tanghalian. Kahit hapon na. Time check 4:47 PM. Welcome back to my channel guys, BCR Special TV. Ang gagawin ko ngayon guys ay kumakain ako ng tanghalian. Nantala ito, tanghalian ko. Pero hindi pa ako kumain guys. Paitulutan nyo ako na bigyan ko kayo ng kaalaman. Itulutan nyo ako, aking ituro sa inyo kung paano buksan ang takip ng soft drinks na gamit ang barya na 5 piso. Para walang daya guys, ibaliktad ko itong soft drinks. Ito na guys, oh. Walang daya to, walang tricks. Iya. Ulitan. Umpisa natin guys kung paano buksan itong soft drinks. Ito guys. Nung una, pag ganito. Pila ni day. Pero ngayon, Ilang gahi. ganito na ang paraan guys. Silispada po. Maybe 1, 2, 3, Pila. go. Ito guys, so, ilagay yung barya sa gilid ng takip ng soft drinks. Hoy! Ano siya sana? Ganito ang paghawak sa gilid ng bote guys. Dili, lagi pila day tanan. 5 piso. Yan na. Dili. Ito lang guys. Ito gawin guys, oh. Tumunog na guys. Tumunog na siya guys. Ito guys, oh. Panis. Nabukas na guys. Bisik na bisik. Inumin ko guys. Ganun lang ang pagbukas ng soft drinks. Ang takip ng soft drinks na gamit ang barya ng 5 piso. Dito na lang ako guys. Salamat sa panonood mo sa ating video. God bless us all.